Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Thank you. Balik po tayo sa palatuntunang Camaong Asero at nagkalat po ang mga infographics ng New Year ng mga Chinese, mga kapatid nating Chinoy, mga Incheck, di ba? Gabi, siyempre, selebrasyon po ng kanilang New Year, Chinese New Year. So, marami ang selebrasyon na may kaugnayan po sa Chinese New Year. Therefore, tayo po yung makikibate din ng, Kung Hei Fat Choi. Kung Hei Fat Choi. Year of the Pig daw ngayon. Year of the Pig, you know? So, sa mga zodiac sign kasi nila, may Year of the Pig, Year of the Roaster, Year of the Lord. Sabi ni Angie sa akin Sir Errol, anong year ka? Sabi ko, kami ay Year of the Lord. Bakit ko iaasa ang aking kinabukasan sa mga animals? Mas mataas ba nga yung tao kaysa hayop? Iaasa natin yung ating kapalaran sa pig. Well, sila po yan. Anyway, happy viewing. Maligayang panonood sa ating magaling na kaibigan na nasa the Netherlands, si Paring Bong David, ang pinaka-founder po ng MCBO-CIS Media, na marami po ang kanyang naging kasapi na at napakarami pong natutulungan. Magaling itong mamang ito at kahit pa ganun-ganun lang nakakapagparamdam sila ng malasakit sa ating mga kapwa Pilipino, especially the distressed OFWs. Mga naalanganin, nagigipit, inaaping mga OFW sa iba't ibang lugar na nagkataon, meron po silang mga chapters. Napakabilis pong natutulungan at naililigtas po nila. Madalas po silang nagsasagawa ng rescue operations. Rescue operations na wala pong live. Hindi tulad ng ginawa ni Mocha na nag-live na rescue. Nagkagulo tuloy, Nagkagulo tuloy. So, ang MCBO po ay tahimik lang. Then, ire-report na lang nila. Tapos na ang problema ang pinagkatiwala sa kanila. So, gandang hapon sa mga kasapi po ng MCBO CIS Media ni Partner Bong David and to the rest of the officers sa kanilang mga chapters. Keep up your good works, partners! Siyempre, narayan din po yung ating katuwang lagi ang Heroes Alliance ni partner Bro Oliver Licop. Ang napakaganda naman po sa Heroes Alliance ay yung kanilang programa sa dugo. Oo, na sagip buhay, dugtong buhay. At mga bloodletting na yan na talagang literally nakakapagligtas din po ng buhay kapag may nangailangan ng dugo ay mahatdan po ng dugo. But of course, marami pong trabaho yan sapagkat they have to conduct bloodletting program, bloodletting campaign. Hindi po basta-basta, no? So, yan, mga partners natin yan, Heroes Alliance, MCBO, mga nasa likod niyan ay magagaling na tao. Areglado, partner Tycon Marabillion, Jeric Bahakan, Jun Mendoza and the rest of the guys sa Heroes Alliance. Mga NDs National Director, kumusta kayo dyan? Papasukin na natin, Clarence, ang isa pang report. Ito na naman, pagandahan na naman ito. Kaya itong kasi kasama natin si Mike Francisco, talagang maraming nainggit dito. Maraming nainggit dito. Puros kagandahan ang mga napupuntahan. Sige, alamin natin ang nangyari po sa Miss Global International na katatapos pa lamang pong ganapin sa Pilipinas. Paring Mike, magandang hapon. Go! Masayang nagsama-sama ang organizer, sponsor at media sa press conference ng Miss Global International dito sa Quezon City. 40 kandidata ang maglalaban-laban para sa korona ng Miss Global International na gaganapin sa February 11 sa Resort World Manila. Reasons why I'm here because
I want to support the organization, and I'm here not just to be like an image, but also to help the girls, so they see that this organization is growing, that this organization has previous queen who support each other, and I'm here to support Barbara, and I'm here to support the contestants, and I'm here also to support the new Miss Global. Sa mahabang panahon, nakipaglaban nila sa korte sa US, na naig ang grupo ni Ban Pam at Pauline Sofia Laping at ginawad sa kanila ang rightful owner ng Miss Global organization. Well, this is magiging mas bongga, mas masaya. So talaga, I'm inviting everyone all over the world to participate again, because this one, we have the rightful owner, we have the right organization, and we organize it better. So, yeah, magsasali-sali na lahat. We have 46 candidates now, and this one kasi pinakaiba mas maiksi yung preparation, kasi nga we're trying to catch up with that 2019 for this year. Then, kasi since we had this concern for the last year, now, kaya ngayon lang nagawa ang 2018 Miss Global. We will be, on the 6th, we're gonna go to Boracay for the swimsuit competition, and then on the 9th, we're gonna do it on the at Heritage Hotel for the evening gown and cultural, and then of course on the 11th is the final day, the coronation night. So we're inviting everyone to come watch on Feb 11 at Resorts World Manila at 7 p.m. Samantala, inaasahan na magiging magarbo at bongga ang Miss Global International ayon sa organizer. Mula dito sa Quezon City, ako si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Medyo nabitin ako doon, ha. Wala yung mga pasiksihan pala, no? Wala, hindi kasama. Meron dito sa unahang bahagi, no? Okay. Saan kayang susunod na pageant na pupunta ni paring Mike? Sipag ni partner Mike na magpalago ng kagandahan. John Garcia, dyan sa Dasmariñas, Cavite. Magandang hapon sa inyo dyan, John Garcia and Company. At Kung Hei Fat Choi. Yan, kahit hindi naman tayo mga Chinese, by blood, ay siyempre tradisyon na yan ng mga kapatid nating Chinoy sa Pilipinas at siyempre mga Chinese sa buong mundo. May sarili silang New Year, di ba? Tayong mga Pilipino nakikisabay sa worldwide New Year celebration na ginagawa natin on December 31. Ayan, December 31 hanggang 1. Sila, new moon kasi ang sinasalubong nila, no? Iba ang talagang kakaiba ang mga Chinese, kakaiba talaga eh. Balikan natin muna yung ating survey question, mga suki, Sasang-ayunan kaya o aaprubahan kaya o i-veto ng Pangulo ang 2019 national budget na punong-puno ng mga isiningit na pork barrel? Ang pork barrel po, tulad po ng binanggit ko na kanina, ay mga budget po yan na madalas ay hindi po itemized, hindi po deklarado kung saan gagastusin, Pero may mga paraan po sila dyan para kunyari na itemized, pero yung congressman pa rin po ang may kapangyarihan kung saan niya gustong gastusin. Ganyan po sila kagagaling, Ganyan po sila kagagaling. As usual, parang tulad ng presensya po ng COA, kahit nandyan ang COA, kahit nandyan ang ombudsman, kayang-kaya po nilang paikutan. Ang sekreto po nila ay talagang malawakan sa buwatan. Mabuti kung yung mga pondo pong yan ay tunay na napapakinabangan po ng publiko or talagang naibibigay po sa mga serbisyong iniisip po nila, plinano po nila, pinanukala po nila. Ay mabuti kung ganon. But ito hamon ko ito. May tatakbo ba kaya sa pagkakongresista o sa pagkasenador kung wala na silang mga pork barrel? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tingin nyo mga suki, Tingin nyo mga suki, meron pa kayang makikipagwalwala ng dila dyan, makipagngak-ngakan,
makipagbakbakan sa eleksyon, gagastos ng katakot-takot, na wala naman pala silang mahihita, wala silang pork barrel, at tanging yung buwan ng sweldo na lamang ang kanilang matatanggap. Sa tingin po ninyo, may tatakbo pa kaya? May magpapakamatay pa kaya? Makikipagpatayan pa kaya ang iba dyan? Tulad ng ginagawa po ng iba, ang iba nga, pumapatay pa. Pumapatay pa para maging maluwag ang kanilang kandidatura. Sa tingin po ninyo, may tatakbo pa kayang pagka-kongresista? Sa mga LGU naman, ang mga mayor, governor, may mga intelligence funds silang pinaglulunuyan naman ang kanilang mga personal na paggasta at wala na pong tanungan sa Commission on Audit. Sasabihin lang nila doon kung saan ginastos, pero wala nang hinihinging resibo. Kasi pinayagan po yan ng batas eh. Ngayon, kakaiba po itong pork barrel sapagkat sinabi po ng Kongreso ng Supreme Court that pork barrel per se is illegal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Saglit lamang at mamaya po ng konti, may kakausapin po tayong mangingisda. Remember the other week ay ang kausap po natin ay magsasaka naman ng niyog sa Camarines Norte. Napanood yata yung ating panayam sa ating kaibigang taga DB Bauer ay nais maka-access ng tulong itong isang mangingisda, Mama Malakaya sa Camarines Norte. Alam niyo po ang Camarines Norte. Kilala po yan sa, lalo yung mga taga Mercedes area, Jose Panganiban area, ay lugar po yan na marami pong naghahanap po yan sa pangitan ng pangingisda. No? So, nga lang, alam niyo ho, ang kompetisyon sa pangingisda ay lalong napakatindi na sapagkat sa araw-araw na ginagawa po ng Diyos, dumadami po ang tao, ang demand for fish consumption ay lalong tumitindi. At dumadami rin po ang mga mangingisda na nais pong maghanap buhay sa dagat. So, matindi ang kompetisyon sa lahat pong aspeto ng buhay natin. Kaya nga't itong mamang ito ay sumisigaw ng tulong, humihingi ng tulong, nagbabaka sakali. So kausapin natin sa ating program maya-maya po ng konti. Saglit lang at kailangan natin establisa yung kanyang linya sa Camarines Norte. Maray na hapon tabi sa mga nasa Camarines Norte sa Bicol Region. By the way, yung Camarines Norte, dalawang panig po yan. I mean, dalawang lingwahe po ang sinasalita po dyan. Tagalog tsaka Bicol. Yung kadikit po ng Quezon Province ay Tagalog na po yan. Pero yung nakabanda naman sa may Ragay ay ano naman yan? Sipukot area ay Bicol naman yan. Ano? So ganyan po dyan. Bicol, Tagalog po yan. Pero Camarines Norte is inside the Bicol region. Okay, so sige po. Balikan natin ang ating survey question mga suki. Sasang-ayunan kaya o ibibito ng Pangulo ang 2019 national budget na punong-puno ng pork barrel? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bago natin papasukin yung ating kaibigang Mama Malakaya sa Camarines Norte, ulitin po natin itong panawagang importante sapagkat patuloy pa rin pong nawawala, missing pa rin ang batang si Pauline, isang 13 anyos, Pauline Katindig, 13 anyos, at isang grade 8 pupil dyan sa Aplaya National High School, at ito po ay nakatira dyan sa Purok 2, Barangay Aplaya, sa Santa Rosa City, sa Laguna. Huli pong nakita si Pauline noong January 31. Isa pang nawawala at pinananawagan po natin, isang 15 anyos na batang lalaki naman, ang pangalan ay Chris Hidalgo Británico. At siya po ay taga Barangay Market Area, Santa Rosa City sa Laguna. Ayan. Huli pong nakita si Chris dyan po sa Dictada Village, Barangay Market Area, Santa Rosa, Laguna.
Kung kayo po ay may impormasyon o kayo po ang natuluyan, pakipauwiin nyo na po sa kanilang tahanan o di kayo tumawag po kayo dito sa amin, 0927-494-2175 o di kaya sa 0949-736-5000 para may paalam po natin sa kanilang mga pamilya. Ulitin ko, kami po ay nakikiusap, baka natuluyan po kayo, nandyan po sa inyo, nakituloy, si Pauline, at yung isa pang batang 15 anyos na si Chris, pauwiin nyo na po at nag-aalala ang kanilang mga magulang. Maraming nawawala sa mga missing kids sa Laguna. Bakit kaya ganun? Bakit kaya ganun? Problema lang sa totoo lamang, ang karamihan po sa mga kabataan ngayon kapag napagalitan, nagtatampo, maglalayas. Alam nyo, mga minamahal nating kabataan, pag pinapagalitan po kayo, therefore, kayo po'y mahal ng inyo pong mga magulang kasi kung wala pong maririnig kayong salita galing po sa inyong mga magulang, ibig sabihin niya walang pakialam sa inyo ang inyong parents. Di po ba? Walang malasakit sa inyo. So tinuturuan lamang po kayo ng tama at sinisita kayo sa mali na dapat ipagpasalamat po ninyo sapagkat meron po tayong mga kababayan na hindi nakaranas ng disiplina ng magulang, hindi nakaranas ng guidance ng magulang o may guidance man loose, no? Ako, I took it as parang biyaya kapag ang magulang po ninyo ay mahigpit sapagkat ang pamilyang may mahigpit na mga magulang, nakatitiyak po tayo na magiging maganda ang kinabukasan po ng kabataan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan ko po kayo mga suki habang ang tanong po natin ay nananatiling tanong. Sana po'y may sagot po tayong lahat. Ano po ang inyong sagot? Sasang-ayunan kaya? Sa inyo pong palagay, sasang-ayunan kaya? Aaprubahan kaya? Palulusutin kaya ng Pangulo o ibibito niya? Ibibito niya o ibabasuran niya ang 2019 national budget na punong-puno ng pork barrel. Marami pong nagpipilit na isulong ng ang national budget kaysa daw malulugi ang mga Pilipino, maraming kalugian sa Pilipino. Alam niyo po ang effect po nito, magkakaroon po ng maraming savings ang gobyerno. Alam niyo kung bakit? Sapagkat yung 2018 budget ay nagastos na. At kapag ka muling ipinatupad ang 2019 budget, yung mga projects similar to those stated in the 2018 budget ay tapos na, wala nang pagkakagastusan. Wala nang pagkakagastusan. Nga lang, walang magiging bagong proyekto. Ayan, walang magiging bagong proyekto. So, yan po yung side effect niyan. Pero wala naman masyadong epekto niyan maliban sa mga nagpipilit na ipasanayan kahit punong-puno ng pork barrel sapagkat naghihintay silang may lusot ang kanilang mga palusot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Manoy Alan, Kabayang Alan, Cargulyo dyan sa Legazpo City. Maray na hapon sa Indo dyan. At kumusta din ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso. Partner Mark, na-locate mo na ba kung nasaan ang ating mahiwagang DJI Spark drone? Ang sabi ni Kuya Mark ay meron daw lagyan kapag pinalipad ng kung sino man nalalaman. Ayan. So kailangan lang yung log number, then malalaman daw. So sana makabalik sa atin. O di panawagan na natin, nananawagan po tayo sa aming mahal na DJI Spark drone. Uwi ka na. Ang galing eh. May waga. Lumipad na nasa box. Ay, nako. Lumipad na nasa box. Ang hirap pong magpundar ng mga gamit. Ano? Ang totoo po niyan, yan pong drone ng Leader News Philippines ay isang regalo, special na regalo sa Leader News ng aming kaibigang Pastor Ram Gamboa galing pa sa Amerika. At in fact, last week, ina-arrange niya po na may padala pa o makapagdala ng controller kasi hindi kasama doon sa box yung controller. Napapalipad yun ni Kuya Mark kapag ginamitan ng iPad. But it's really easier to control kapag yung nakadesign talagang controller sa drone ang gamitin dahil hindi mo kailangang magdududut sa iPad, no? Pwede mong may joystick yung controller and you can easily monitor it. So ganon.
parating na pala yung controller. Sabi ni Pastor Ram. Sabi ko, Pastor Ram, nalulungkot tayong lahat. Biglang naglaho ang drone ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.